Hey, what's up? Good morning everyone. Jeffrey Tarodan here, and today we're going to have an unboxing of camera. So, ang i-unbox po natin ngayon ay isang Canon 80D na nabili natin kahapon sa Hidalgo, Quiapo. So, panoorin natin. Okay, so ito po yung item. So kahapon po nakabalot lang siya dito sa newspaper. Nakalat lang siya, so para siyang galing talaga yung palengke. Ano natin yan. And ito yung kanyang bag na maliit. So maayos naman siya. Maliit lang siya. Tingnan natin. Okay, maganda naman. Yun. So meron siyang strap. And ito na ngayon yung main camera. So ang kinupo natin ay 18 to 55mm kit. Yun. So actually kagabi ko pa gustong buksan to. Well, so yan. So buksan na natin. Yun. So sa loob meron siyang manual. Okay. Meron siyang kasamang 16 gig na memory card. Okay. Strap, lace ba to? Hindi ko alam. So this is my first time actually na magkaroon ng ganitong camera. So meron siyang lace, battery pack, ano ba to? LPE6. Ayan, so LPE6 ang kanyang battery pack. Charger. So natin yung charger. Okay, meron siyang charger. Okay, ito yung lens. So ang lens niya ay ano yung lens na to? 18 to 55 millimeters. So entry level ito. Yan. Kanyang lens. We also have ano pa ba? Yan, ito po yung saksakan ng charger. Yan. Saksakan siya ng charger. Okay. Ano pa? And here's the main body. Ito po yung kanyang body sa loob. Bubble wrap siya, tightly sealed. So putukin ito. Okay, so yan. So ito po yung kanyang body. Wow, amoy natin. Bango. So pasay na natin yung box. Okay, so ito po yung ating body. Ano ba to? Ang ganda po ng camera. Napakaganda. So, ayun. Ito pwede siyang i-flip. Articulated screen, flip screen. Ito siyang plastic pero maayos naman. Ayun. Excited na tayo i-try ito. So, yung kanyang shutter. Mirrorless ba ito? Hindi ko alam. Wala akong idea dito. So, yung mga nanonood na gumagamit ng 80D, bigyan niyo ko ng tips kung paano gamitin to. Yan, so yan yung kanyang body. Cord, charger, 18 to 55mm, kit lens, lace, 16 gig na memory card. So papalitan ko to in the future kasi tamad akong maglipat-lipat ng files, so baka madaling mapuno yan. Okay,
at yung kanyang manual. So kailangan ko to kasi wala talaga akong alam dito, so kailangan kong magbasa, although pwede naman sa YouTube, pero kailangan din basahin. At least meron tayong pwedeng basahin. So how to get started. Introduction, getting started, basic shooting, setting the AF, anong AF? AF, autofocus, and drive modes, image setting. Yun, basta. So babasahin natin to. At saka battery pala, no? Yan, so battery, hindi ko alam kung gaano to katagal. So i-try natin ilagay dito, saksak, kung gagana ba siya. Okay, so saan natin yun? So natin yan. Ang kanyang battery ay LPE6N. LPE6N. Click. Yun. So, gagana ba siya? Saan yung on? Okay, ito. On. On na siya. Ay, okay. On. Ayun. No card in. Wala siyang card. So, lalagyan natin siya ng memory card. Yun. Actually, binuksan ko na to kagabi, yung memory card. Pero hindi ko siya na-try kasi gabi na at antok na ako. So, ngayon po yung first trial natin. Okay, so push. Lock. Ayun. Nag-blink siya dito. Ano ba yung red? Red, lowbat, or I don't know. Wala akong alam dito. So, ito na naikot ko ito kagabi. Yan, scene intelligent of photo. Uy, ay wala tayong wala pang lens. So, lagay din natin ang kanyang lens. Okay, so, lens natin. Siya ilagay. Sige, maya. Hindi ko alam maglagay nito. Paano ba to? Sabi daw may magkiklik. Ano ba? Sorry, first time. First time na maglagay. First time nagagamit. So, yung mga nanonood dyan, ibigay kayo sa akin ng tips kung paano ito gamitin. Ano ba ito? Wow! Explore tayo. Explore natin si ATD. Ayun. Okay? Ayun. So, nag-click na siya. Buksan. And I think we're good to go. So, buksan si Intelligent Auto. Yun, may picture na agad. Ulit, isa pa. Ay, ang galing ah. Ganda ng kuha na. Sanay ako sa point and shoot. Kaya medyo alam ko din yung ibang parts dito. So kung panoorin, yan. Ano ba siya? Enlarge ito. Ay, ang galing ng image yun. Galing ng pagkakuha. Very crisp. Sanang clear. So, ninibago tayo. So, actually, ito yung ginagamit kong point and shoot. Canon din siya. So, very similar ang kanilang function. Check natin to. Canon din to eh. Pero point and shoot lang. Yan. So, yan. Basic na to. Yung mga play. Yan. So, anyway.
gagamitin na lang natin to for extra camera. So ito na ngayon ang bagong bida natin. So hope you like my little unboxing nito. Shoutout pala dun sa kay little unboxing sa kayong isa na napagtanungan ko kung saan sila nakabili, at tingnan natin kung meron silang tips na maibibigay kasi nagtanong tayo kung new user din kasi sila, so baka may tips sila. Pero syempre nood din ang video about this one sa ATD. So maraming salamat sa panunood. So kung nagustuhan yung video, kung nakatulong ang video sa simpleng paraan, pag-hit yung like at pag hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na rin. Smash that bell button below, ring the bell para updated tayo. So ang dami ko pang in-explore dito. So paano kaya siya mag-shoot? So our next vlog siguro is to discover yung mga buttons dito, no? Kung paano siya gamitin talaga. Kasi as of now, wala akong alam dito, wala akong knowledge sa basic setup nitong Canon ATD. Yun. Okay, again, maraming salamat sa inyong panonood sa ating konting unboxing. Maraming salamat muli. Be kind always and goodbye.